Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on THEVAX. Kasi sa position statement, naging pagwa sa amon na society, ang masking test po da is ang excipients, no? Tinatawag pa lang ang ginahalo at kung nakagina ang si polyethylene glycol. So sila na ang dapat na skin test. So sa subong, wala nag-recommend na mag-perform sa skin test prior na mag-receive sa vaccine. Kaya hindi man siya standardized, kumbaga ang result is not reliable. So wala siya nag-recommend. So hindi lang man polyethylene glycol ang excipients na ara sa bakuna, kada bakuna lain-lain ang excipients. Example, ang imong polyethylene glycol is makita sa Pfizer at sa Moderna. Pero sa Astra, polysorbate naman siya. Sa Sinovac, aluminum hydroxide. So ang mga tatlo, manigihapon niya excipients, wala kami nag-recommend na skin test siya. Kaya hindi man yapon reliable ang results ng skin test.